Pinoy quiz. Kung ang merienda ay snack, ano naman ang ulam? Di panangan, tanga. Gago, may bubuntutuputan animal. Panangan. Beyond. Kini, beyond. Beyond. Anong ibig sabihin ng hukbalahap? Buhay ng gangsta, sa edad kong 14 years old, tinanggap ko 30 seconds, masak kong matay blindfold. Hukbo ng bayan na, ay ba, anong mali ah? Ano ang sumikat sa buong mundo na imbensyon ni Pedro Flores? Classroom may batas, pwede na pala ikaw ay lumabas. Yoyo. Bakit eh? Sino-sino ang bumubuo sa Gomborza? Piccolo, Vegeta, Gon, Frieza. Aliwa ba? Ano ibig sabihin ng T-Flex? Tanga, putang ina, langlang, execute. Ay, aliwa. Baka niya tuwaran. Anong tawag sa pinsan ng pinsan mo na anak ng tatay at nanay mo? Ninam, makaluka animal. Meron. Next. Pass. Kapatid ko ni daw. Ano ang ibon na sumisisid? Tain ng diaper. Ay, penguin. Kung ang bulak ay cotton, ano naman ang cotton fruit? Tulkak. Tulkak, ah. Tulkak. Tulkak. Santol ba? Ano sa Tagalog ang sunflower? Chinila sa puter. Chinila sa puter. Mirasol ba? Nina, magkinay. Ano ang pambansang gulay ng Pilipinas? Bagisen. Bagisen na ng kangkong. Ay, malunggay man ay. Kung ang band ay banda, ano naman ang pasimada? Udi driver. Pay mampasada eh. Nung kapiba driver eh. Tanga. Ay, toothpaste. Ilang buwan ang May 28 days? Udi 28. Bubuk ka animal. Bagam na animal. Mantupag ka. May bagam sa answer. Ah. July, May 28. Di 28. Ay, 12. Okay, kini. Nanduruma. Kung ang adjective ay pang-uri, ano naman ang tayutay? Asaya, yasuga, yamandala. Figure of... Bo, hindi na magkini, nadudumali. Sa Pilipinas, anong puno ang tinaguri ang tree of life? Manggaya kaabay, agamang iter. Puko na tree. Chamba. Sinong presidente ang nasa 100 peso bill? Snoop Dogg. Ba, ay na Manuel Rojas. Dumala.